Makikita nyo yung mga stock. So, ito yung mga stock. Ito yung stock ko na sinasabi ko sa inyo. Yan o. Yan yung mga parcel. Is dito siya. Sa mga pambata. Oh, get inside na. 19 ni Pang, no? Talagang sinil talaga nila sa ano para hindi talaga maamoy. Bastos. Hala! Sumsiga pa. Ayan na siya, guys. Yung nga lang. Baliktad yung isang battery pala. Okay. Perfect. Yeah. Will put daw. Put. Hello guys. Good morning. So today pala is, ano bang araw ngayon? It is October 14, 2018. Today is Wednesday. Ito yung mga stock. So ito yung mga stock. Ito yung stock ko na sinasabi ko sa inyo. Medyo madilim. Bumili ako ng ilaw na yung yung battery operated na parang pinipress mo lang. Oo, para hindi na kami maglalagay-lagay ng wire dyan. So ilalagay namin dyan para pag ano, kasi madilim siya. Ganyan, medyo mapuno. Kaya, ayan, lalagyan natin. So today, makikita nyo yung mga stocks. Ito kasi yung mga stocks, yung mga, yan o. Yan yung parcel. Actually, hindi yan Black Arrow. Lahat yan is exposed. Pero, stocks pa rin ito. Naming i-ano yan. Kailangan naming ipang tawag dito, ipang-separate every order. Para pagdating nung, kasi walang pouches. Kinulang kami sa mga pouches. Nandun pa sa ilalim, oh. Ayun. Nandun pa. Hinati ko dito kasi hindi na magkasya dito sa ano. So, mamaya pa namin ipapack yan. Pero naka-ano na yan, nakapack na yan every customers. So, mamaya, mabuti na lang walang, si Papa ngayon, walang paso. So, siya yung katulong ko mamaya magpack pagdating nung, mapipick up. So, ayan. Yung iba na-pack na, konti lang yung na-pack namin. So, maya-maya, good luck na lang kasi medyo madami to. Pero anyway, so ngayon, ako ay, tawag dito. Ito yung mga... So, ayan, mag-ano ko ng egg. 5 egg ito. Kasi since wala naman pato si Papa ngayon, so magbe-bread lang kami. Kasi ito yung mga sobra namin ng mga bread. So, ito yung whole wheat bread. 3 yung natira kasi baka masayang siya. Kasi na-busy nga kami sa buong week. Kaya yung iba hindi namin nakakain masyado. So, mayroon 3. Lalagyan ko ng margarine. Yung margarine nilagay ko sa cellophane. Kasi naubusan kami ng container. Tapos, ito yung burger bun. Iinitin ko to para tawag dito, maging malambot. So, ayan. So, ayan, nilagyan ko na siya ng margarine. And then, eto naman, ayan, niluluto ko na siya. So, eto na guys. So, namin plato na ganito. Yung master, ito na plato. Hindi amin to, plato to sa kabilang bahay, kina mama. Marami silang ganito kasi binibili na nabigas yung master. May free na lagi na ganito. Kaya, ayan, marami kaming plato na ganyan. Dinala kasi nila dito. Kasi daw, pag pupunta sila dito, walang plato. Kasi diba yung plato namin, iilan lang. So, ayan. So, ito na yung whole wheat bread, yung egg, and etong bun. Nasunog nga eh. So, tali natin dito. Ayan. I'm sorry, excuse sa aming mesa. Hindi ko nalalagyan ng ano eh. Kasi plastic kasi na naka-slide yung cover. Kasi plastic siya. Tapos ito leftover. Puro mga leftover yung kakainin namin ngayon. Kasi sayang. Ito yung kagabi hindi naubos ni Hagrid. Yung tawag dito. Donut. Ito naman. Ang tagal na nito. Nasa ilalim ng nakalimutan ko. Bigay ito ni yung aking mother-in-law. Ayan. Tapos maagang nawala ng tubig. Kaya good luck. Pero may tubig naman kami nakastock. Hindi ko alam. Maaga lang siyang maagang nawala. Good morning pa. Yes. Ayan, si Papa. So, tayo ng kape. Sa kami ni Papa. So, ayan. So,
So, ayun yung aming umagahan. Alam ko, hindi to typical na umagahan, pero okay na kami dyan. Pero magsasaing ako mamaya for lunch kasi magla-lunch pa si Hagrid bago pumunta sa school. So, ayan. Kain tayo, guys. Sama na. Hello, guys. Good morning. So, today is, ang tagal ko nakapag-vlog ulit. At saka kahapon pala. Today pala is, ano ngayon? Agad naman ako. Is November 16, 2018. So, ayan yung oras. Umulan kasi kahapon, guys. Kaya, yun yung floor, oh. Ang dumi. Ang ganda. Door. Kasi para pumasok yung araw. Tsaka, alam mo yun, pumasok yung blessings. Kailangan nating magbukas parate. So, ngayon is, nagluluto ako. Maagang nawala yung tubig. Siguro maagang yung mga tao. Nagsigising kasi usually, parang ako yung nagigising talaga yung pinakamaaga. Kasi, mga alas 4. Ngayon kasi matagal akong nagising mga alas 5. Kaya, ayan, nawala yung tubig. Nagsaing na ako. Tapos ito yung lechon. Ito po yung birthday ni Hagrid. Nilagyan lang namin sa freezer. Ayan, yan yung ihahalo ko sa tawag dito. Ayun yung mga tubig na hinanda ko kanina. Ay, kagabi. So, iano ko dito. Walang carrots. Kaya puro patatas. Naubusan ng carrots. So, lutuin ko na to ngayon. Hello, guys! Good morning! So, today is... ang kalat na ng bahay. So, good morning! Punong-puno talaga yung SD card ko. Today is November 18, 2018. Today is Sunday at tayo ay magsisimba. At punong-puno na talaga siya. So, aalis tayo. Tapos mamaya, may bibilin kasi kami. Tapos may bibilin tayong project ni Hagrid sa school. So, diretso tayo mamaya sa mall. Tapos pauwi na diretso. So, yeah. Dito na kami sa church, guys. So, si Hagrid is dito siya. Sa mga pambata. L. Last name. Good. Okay, then. Go, get inside. No, get inside na. May water. Balik. Bye-bye. Kami naman is, dito ako sa kabila, guys, magsisimba. Kasi sa kids yon. So, dito naman kami. Ayaw kong mag-vlog dun sa loob, guys. Dito lang tayo sa labas. Hello, guys! So, ayan, medyo haggard tayo dahil ang init na. Ayan. Buksan natin para mahangin. Ayan, nakapaglaba na ako kanina. Maga akong naglalaba dito yung mga panty. Maga akong naglaba. Mga 5 ata yun, naggising ako. Ayan pa, may mga damit pa dyan. Naku. Inupuan natin ni Papa kanina. Wow. Ayan, magsasaing muna ako, guys, kasi gutom na kami. Sana may yung uniform ni Hagrid, sana maano siya. Kasi maplansya ko na mamayang gabi. So, ito yung nabili namin kanina, guys. Bili ako ng ito, malaking. Favorite kasi ito ni Hagrid. Ayan, teka lang. Ayan, yung kettle corn na ito. Resealable ziplock. Ayan, malaki. Yung pinili namin is yung plain lang na caramel ata ito. So, para pang baon din niya. Hindi ko alam. Mas gusto niyo yung ganito kasi yung ginagawa kong popcorn. Tapos bumili kami ng Senyor Pedro lechon manok. Kasi ang gastos pag kakain pa sa labas. Kaya ayan. Tapos eto naman, kalang. Ito,
ano, para to sa, actually, isa lang yung kailangan ni Hagrid bukas sa project nila. Ayan, itong isang Tupperware na ganyan. And then, ito kay Papa, yung ko kay Papa, siya yung kumuha niyan. Funky. Tapos, ito kay Papa, Axe, Gold, hindi siya nagpa-focus. Gold Temptation. 19 ni Pang, no? Talagang sinil talaga nila sa ano, pero hindi talaga maamoy. Bastos. Ito naman yung akin. Scent Shop Sweet Cologne, Paris Cologne. So, ayan. Kasi wala pang sahod eh. Kaya yan. Wala pang budget for cologne. Where ka? What? Asiin mo bago mga kukunan. Har. Oh, later na, later. Then, ayan. Yan muna. Tapos, ito yung project niya. Ayan. Magkukulay ata sila eh. Yan, yung popsicles. 30 pieces lang yung kailangan nila dyan. Tapos, eto, battery para mamaya dun sa... Yung binili ko na ano guys, yung ilaw-ilaw. Ayan, dalawa yung binili ko. Tatry lang muna namin. Tapos, marker. Sa kanya pa rin yan. Bukas dadalhin niya yan. Ipasama ito. So, yun lang yung lalagay. Try natin yung ano ha. Teka lang. Try natin ito. Kung ilaw ba siya. Ayan, nalagyan ko siya. Tatlo yung ano niya. Pusi ka daw. Try natin. Hala! Sumsiga pa. Ayan na siya guys. Syunga lang. Baliktad yung isang battery pala. So, ayan. Ayan na siya. Okay. Perfect. Yeah. We'll put daw. Put. We'll put there. So, ayan. Patong isa pa. Okay. Para siya. Asa mo ito? May, si Mama Ra. Pinaplo yung mga. Wala mo. Pangayin ko sa... So, ayan na. Kain tayo, guys. Tapos, nag-juice lang kami kasi Kain tayo guys. wag mo ng soft drinks. Yan lang muna. So, ayan. Kain. Kain tayo. Kain.